Sa kuha ng CCTV pasado 1:00 ng madaling araw noong linggo, April 12, kita ang tatlong lalaking yan sa loob ng selda ng Sual, Pangasinan Municipal Police Station. Maya-maya, lumapit ang isa sa mga lalaking nakakulong at sinubukang buksan ang pinto ng selda. Lumapit rin ang kasamahan nito at tinulungan pang itulak ang rehas. Nang tuluyang mabuksan, sakto namang dumating ang isang pulis. Agad naman nagkunwari ang dalawa na parang walang nangyari. Nang umalis ang pulis, dito na sila nakatsyempo at isa-isang lumabas sa selda. Ang mga sospek ay kinilalang sina Reynaldo Dizon na nakulong noong March 27 dahil sa kasong karnaping. Si Jerry Velasco Caleb na nakulong noong March 24 dahil sa kasong paglabag sa RA 9165 o paggamit at pagbenta ng ilegal na droga. At si Jomar Macayaga na nakulong noong January 1 dahil sa kasong theft. Ang mga sospek dumaan umano sa likod ng pasilidad. Sinusungkit-sungkit talaga yung pag walang nakabantay, walang tao doon at sinusubukan niya. So, naging lapses, ongoing po yung investigation namin with our kung anong mga lapses ng mga kapulisan po natin doon. At initially, nakikita namin na doon sa loob hindi nakapadlock yung female at male quad. So, doon lang sa lobby, which is yung secondary lock, ang nakalock lang po is iisa. Ayon sa investigasyon ng Pangasinan Police Provincial Office, hindi nakakandado ang pinto ng selda kaya nakatakas ang tatlo. Dahil dito sinibak ang hepe ng Sual PNP. Nagalok naman ng pabuya si Sual Mayor Dong Kalugay ng 100,000 piso sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ng tatlo. At kanina lamang tanghali, nahuli na si Jomar matapos siyang maabutan sa bulubunduking bahagi ng Sual. Nahuli na po natin si Jomar Magayaga sa Sual, Pangasinan. So may dalawa pa po tayong tinatrap, si Reynaldo Dizon at saka si Jerry Caleb. Tumanggi munang magbigay ng anumang pahayag ang Sual Municipal Police Station habang puspusan pa ang isinasagawang manhunt operation. Angel Arquero, RNG News.